for this Esmeralda, OP naman, OP for this Ling, Niker for this Angela, Rookie Maru for Louie, and 7 naman for this Hylos. Hylos. Pero bago natin ipakilala yung Aura PH, mukhang mainit-init agad ang pinapakitang laban sa atin ng dalawang team, knowing na gustong mang-invade ng Impunity KH sana doon sa Aura PH, pero hindi na pull off ng maayos or na-execute. Pero nako, teka lang, si Boom mukhang ma-first blood ata ng Aura PH dito. Tino nga sinasabi natin sa huli, makakatakas pa nga ba? Ayun, buhay na buhay pa. Ayun, first blood. Grabe, dalin-dalin mga besties. So, tulad ng sinabi natin din, di ba, they have the strong lanes ng Aura PH. Mm-hmm. So, expect na natin yan, it's either yung top or yung bottom lane dito ng Impunity, yung mag-gangster ng Aura PH, di ba? So, eto na, yes. Nakita na rin natin na talagang naghirap dito ang Impunity KH. So far, level 4 na rin yung YSS, nag-provide na rin ng vision. So, okay na, pag may vision, may mission, kumbaga. Tama naman yun, Kuya Sus. And tuloy natin na pakilala yung Aura PH. Lumiere for the Atlas, KLVJ para sa isang Yuzong, Greed naman for the Selena, JP for the YSS, and Kilduwash for the Thames. Pero makikita natin for a 3-man rotation doon sa may bottom lane, Selena na, ay, no, Selena tuloy. Abisal araw kumunek, napatay si Niker doon. Yep. Eto, heto na mga bestie wap. 2-minute game time na rin tayo dito. 5,200 ang gold ng Aura PH versus the 4,500 for Impunity KH. 900 gold din lang, di naman halos. Though 2 kills away na ang Aura PH. Wala pa rin naman turtle, so it's still the same. Dapat eyes on the objectives pa rin sila, or eyes on the money muna. Kalahat ng pwedeng pagkakitaan na nila, gold man o experience, kunin na nila yan. Kasi sa first 3 minutes ng game natin, doon nagbabago ang takbo ng Mobile Legends. Ito si Boom muntik na, pero pumasok ulit! Oh no, what a hell. Pero ba, grabe. I really don't know why, ba't pumasok pa doon si Esmeralda doing some damage against Aura PH, siguro para makasist na lang bago siya mamatay. Pero hindi pa rin sulit yun, ha. Pwede namang makataas na lang siya if ever, para ay Kuya Boom. Tama yun, Kuya Jesus. Pero silipin natin yung top lane, Kiluwash. Kung gustong kuhanin ang first objectives doon sa may top lane, so hindi pa rin naman na hindi pa rin na-diretso or hindi pa rin napatumba, pero doon sa may middle lane napatay ng isang YSS. Luyi natin and kukuha pa ata ng buff dito. Yep. Tingnan natin kung may steal nga ba ng Aura PH. Yep. So, eto na mga kaibigan, 6,600 gold versus 8,800 gold. Now po, yung Aura PH dito trying to escape against the members of Impunity KH, pero ginangster na nila yung buff muna. Luray-luray muna yung buff dito ng ano. Pero eto na, naupo si 7. Baka mamatay na lang din. Napilitan ng gumamit. Na-revitalize. Tuloy pa din ang boxing. Here comes OP together with Angel as well. Tuloy ang boxing. Laban lang. Pero the damage, napakasakit naman din dito ng Aura PH. Pero simple pagganti for this Impunity KH. Pinatitikim ng Aura na ganitong damage. Oh, pero baliwala. Naupo yung Angela. Patay din. Another one. Abyssal Arrow mula ay Greed. Ubus ang buhay. Double kill para kay VJ. Cutie Patuti. Another one. Last one standing. Rookie Maru. Disengage na lang mga bestie wap. And for that, lamang na naman ang Aura PH 9-4 score. Dalawa lang ang nakakuha doon ng Impunity KH compared sa tatlo na napatay ng Aura PH. Tatlo-apat nga ata yun eh. No? Pero as we can see here, Aura PH kukuhanin na yung turtle dito. Naku, pagdating sa gold, lumalamang ang Aura PH, knowing din na sumasakit si YSS, ha, Kuya Zeus? Oo nga, ha? Naku po. This is a disaster, kumbaga. So, 4 minutes and 30 seconds on to our game time. Okay pa, pwede pa dito. May ano pa to, meron pang laban ng Impunity. Laban. Pero kailangan patabain nila. O yung tulad nun, nakakuha na sila ng kill, no? Kailangan patabain nila dito si ano, si Siling muna so far, no? Wala, hindi nararamdaman Siling eh. Laging tuwing nakikita, ang bilis niya i-burst. Ang number burst sa kanya, hindi ko rin sure eh. Baka si ano eh. Oo, oh, ano na rin talaga si... nga. Si ano, De, si... Kasi pag... Kasi kapag
chance na nagka-clash sila, Kuya Zeus, di ba kung mapapansin natin. Pero teka na ko, si Kelvin J, napakatapang ng isang Yusong natin. Grabe. Dinaan sa Dragon Dance with the matching sticker, pero nako, mukhang hindi pa tapos ang bakbakan doon sa may middle link. Muna yung Vizal Arrow. Another one, connected by three, mga kaibigan, this Atlas, mga pre. Hindi pwede i-underestimate yan. Double kill na dito para ikiluwas to get of Jason Shield as well. Last man standing nga doon, si Naker or si Angela, pero pinatay na to kanina ni Yuzong, no? So that's a wipe out na kung sakasakali, pero nabuhay na din si Angela. Grabe, napaka-dominante naman ngayon ng Aura PH for this game number 2. Talagang gusto nilang patunayan na kami ang defending champion ng Series 1. Manood kayo ngayon na kung saan mas in-improve ang aming galawan at mas in-improve din ang live stream dahil may Pilipino stream na, may Pilipino coverage na ang Mytel International Championship. Ooh. Kumbaga, mabilis nagkaroon ng item si Kuya natin JP na hindi enough yung na-damage pa ni Ling. Nakatakas pa si Kuya JP natin doon, no? Pero hindi nabutan. Napatay ng isang Louie, pero tingnan natin. Fatal Links, naibagsak. Monster kill na Kuya Zeus para sa isang Yuzong, ha. Grabe. Siya yung sinasabi natin kanina, Kuya Zeus, going back to my thoughts sa tanong mo kanina. Si KLBJ talaga yung nagpahirap sa kanila, sa Impunity. Exactly. Right then and then kung anong ginawa niya nung first game, same thing, na andon siya lagi sa clash. Strong pa sa strong na strong lane, no? Kasi alam niya walang makaka-gangster sa kanya doon sa bottom lane kanina, kaya talagang happy go lucky lang din si KLBJ. Yun ang sinabi ko yung early stage na game on the part of my analyzation na yung off lane kailangan strong lane yan, di ba? Eh ngayon, ang problema for Impunity, wala silang pantapat doon. Nakaban yung Johed, Masha, Xborg, Uranus. Paano na, di ba? So, wala. Napilitan sila dito kumuha ng malalambot na off laner, Angela tsaka Esmeralda. Eh, goods. Tsaka for the 7 minutes game time, ha, kailangan nakikita natin, gaya nga na sinabi mo, Kuya Zeus, sa ganitong hero pick, ng Ling pick, kailangan sa early game pa lang ikaw yung kumukuha ng kills, eh. Kaso ang nangyayari kung anong ginawa ng Aura Page nung first game, same thing. JP, naunang magkaroon ng item. Kaya hirap ngayon yung Impunity Cassius magot. Exactly. Walang damage, eh. Hindi. Oo, kapos na. Kaya enough yung damage ng isang Ling. Hindi sapat, mga kaibigan. Pero eto na, dun ganun lang din si Yuzong dun. Sabi lang banda, napakalalim, ha. Talagang laban kung laban, zone out kung zone out. Talagang boxing, suntuan lang muna for this Aura PH. 7-minute game time pa lang tayo. At tagal pa na ang aga, napakaaga nito, ha, for this RPH aggressions. Pero ito, tingnan mo si Kiluwash, nandoon kaagad din sa base ng Impunity KH na pag-flicker out. Pero naku po, here comes Atlas with that setup play. Nahuli si Kuya Ling. Another one, si Seven dito. Nadami lang na double kill pa para ay JP killing Esmeralda as well. I know. No, it's a Ling. Louie, naku po, tatlo ang dapat dito on the side of Impunity KH. Two to defend. Dalawa lang natitira, napag-flicker out pa si Kuya Kiluwash. Naku po. Grabe that set coming from Kuya Raflesia natin, and then no talagang kita mo, Kuya, yung pagiging aggressive ni JP. Talagang tinuluyan pa niya si Angela doon, hinabol doon sa tore. Basag ngayon sa middle lane. Either pwede na nilang pwede nila dire-diretsuhin or pwede na nila muna simulan yung Lord. Yep. Pwede na muna nila kuhanin. Kasi mahihirapin yung Impunity Cage if ever ko contest. Pero sa ganitong situation, hirap. Oo, eagles na eagles. Pwede na, dire-diretso na to. Nakuha, basag na yung mid, babasagin pa yung top. So ngayon, may sumpa yung Selena kay Grid. Auto win pagka nabibigay talaga itong Selena kay Grid. Napakasakit din talagang yung mga pana tumatama. Look at this item composition naman. For Yi San Shin, auto BOD. Endless, pabuo pa lang nga yung endless battle niya, mga bestie wap, ha? Pero sakit na din, sakit kaagad. Compare dun sa 4.5 na 7.6 ni Kuya JP natin, hindi, wala pang isang item. Gaya ng sabi, pabuo pa lang na endless battle, pero naku doon sa may top lane. Boom, sinasandwich gameplay dito. Murder ka sa Aura PH. Kahit gaano ka pa kakunat, sabi ng Aura dito, hoy, boom. Pero buhay pa rin, no? Laban kung laban, ika nga. Inano lang nila yun. Inano lang, ginangster lang din, no? Gangster nga. Inano lang, hindi nila agad din pinatay. Parang
Wait, pinaramdam, parang pinaramdam nila ng kaba o ng takot na hindi ka pwedeng ano, hindi ka pwedeng pumupush ng ganito kalalim kumbaga. Ito na naman si Greed, grabe. Kay Greed nang gagaling talaga din yung ano, yung burst na nakita ko kanina nung pinatay si Ling. Isang pana lang si Nolo kill sa bottom lane, akalain mo naman that si Lina, pero another one setup lane naman dito para kay Raflisha. Double kill kagad kay Kiluwash. Nako po, Aura PH is doing it. Pag-asa ng Pilipinas ay makukuha na yata. Makapasok ng semifinals, triple kill na para dito ay Kuya Kiluwash, another four. Nako po, pang-apat na si Boomer, gakil na kuha lang ni Kuya JP and the wipe out for Impunity KH. Pretty much that's it. Congratulations to Aura PH. Nako, inaurahan lang mga kaibigan ng Aura.